Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jemson. Taong 1972, Taclobo, Romblon. Buhay dagat ang kinagisna ni Jemson. Noon pa man, ito na ang bumubuhay at nagtataguyod sa kanilang pamilya, kaya magmula noong bata pa siya, nasanay na siya sa ganoong gawain. Hindi likas sa kanila na pumasok sa paaralan, kaya naman halos kabuuan ng kanilang pamilya, mangmang na ang tawag sa lugar nila. Mga mabababang uri ng tao sa lipunan na ang tanging kakayahan lamang mangisda ng mangisda para makaraos sa araw-araw. Noon pa man, alam na nila na malupit ang tadhana, kaya upang makaiwas sa mga hindi inaasahang gulo, nagkukusa na silang lumayo. Magmula noon, tanging ang pamilya na lamang nila ang malayo sa komunidad kung saan sila nakatira. Bale, bumababa lang din sila ng sentro kapag may mga paninda silang ibinibenta. Araw-araw naman ito kung iisipin. Ang kaso lang, kahit madalas sa lugar, nananatili pa rin silang maingat dahil hindi nila alam ang mga bagay na pwedeng mangyari. Lumipas ang mga taon. Natuto na sila na tanging ang pamilya lamang nila ang bigyan ng pakialam. Napala pinuno, hindi naman gaano kalakihan ang angkang kinabibilangan ni Jemson. Basta sa kanyang pagkakatanda, nasa 5 pamilya na lang sila noon. Pero dati napakarami nila. Ang problema lang, nagsilipat na ang iba sa pagbabaka sakaling mabago sa ibang lugar ang kanilang mga tadhana. Wala mang balita sa mga ito. Naniniwala silang nasa mabuti yung kalagayan. Sa kanilang pamilya naman, pinamumunuan sila ng lolo niya na tinatawag nilang Lolo Amos. Itong si Lolo Amos Pinuno, maglilimang dekada nang namumuno sa kanilang pamilya. Dahil dito, kaya naabot nila ang kasalukuyang estado ng buhay na ni minsan hindi nila naisip na mangyayari pa. Taliwas sa mga ordinaryong matanda, namumukod tangi si Lolo Amos. Sa kabila ng matanda niyang edad, hindi may pagkakaila ang likas na talino na namumutawi sa kaisipan nito. Marami itong bagay na nahulaan bago pa man yun mangyari. At dahil sa ganun nitong kakayahan, kung kaya't naiiwas nito ang kanilang pamilya sa tiyak na panganib bago pa man ito maganap. Napakaingat din ni Tandang Amos sa puntong wala itong ibang pinagkakatiwalaan maliban sa mga taong nasa loob lang ng kanilang pamilya. Ika nga ni Jemson, hindi kayang lokohin ng iba ang matanda, ngunit napakadali lang nitong gawin kung sila-sila ang gagawa. Bagay na walang kahit na sino naman sa kanilang nangahas, sa kadahilan ng lahat sila, hindi may pagkakailang takot kay Tandang Amos. Simple man kung titingnan ng matanda, alam nilang hindi ito basta-basta dahil sa mga angkin nitong kakayahan. Dagdag pa niya na, sa kanilang lahat, ito lamang ang nag-iisang taong may malalim na kaalaman pagdating sa lihim na aral. Bagaman normal ito sa mga pinuno, merong katangi-tanging talento ang matandang yon. Sa lahat kasi ng mga dumaang pinuno, ito lamang ang nagkaroon ng kakayahan na taglayin ang naiwang karunungan ng yumao nitong asawa. Hindi sa pamamagitan ng pagbabasa o pag-aaral ng mga libreta, bagkus ay sa pamamagitan ng pananahan ng anino nito sa buhay nitong katawan. Magmula noong bata pa si Jemson, naririnig na niya ang kwentong yun ni Tandang Amos. Ang kaso lang, sa kabila ng ganoong usap-usapan, na natiling misteryo para sa kanila ang buong pagkatao nito. Tumungtong na lang din siya sa edad na 22 anyos na natili siyang walang alam sa buhay ng matanda. Gayunpaman, hindi niya ito pinagtutuunan ng pansin, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na karapatan nitong ilihim sa kanila ang lahat ng bagay na merong kaugnayan sa nakaraan nitong buhay. Marahil kaya ito ginagawa ng matanda
ay dahil sa ayaw na nitong makaalala pa. Ilang buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pagtatrabaho sa laot. Malapit-lapit na rin noon ang panahon ng anihan, kaya naman isinasabay na nila dito ang paghahanda sa kanilang mga bangka. At para magawa ito, kinakailangan nilang hatiin sa 2 parte ang kanilang trabaho. Sa umaga, hanggang tanghali lang ang pangingisda nila. Tapos mula 1:00 hanggang 5:00, aayusin nila ang ginagawa nilang malaking bangka upang mas madali nila itong matapos. Pagsapit naman ng 6:00, babalik sila sa laot para ipagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay. Magbabandang hating gabi na rin sila uuwi nang sa gayoy makapagpahinga pa hanggang sa kinabukasan. Ganon at ganon lang umiikot ang buhay nila. Kaya naman aminado itong si Jemson na wala na talaga siyang panahon sa ibang bagay. Akala nga niya, yun lang ang gagawin niya hanggang sa magkaasawa siya. Pero ilang linggo lang noon ang lumipas, bigla siyang nagulat nang malaman niyang sasama si Tandang Amos sa kanila. Hindi malinaw kung ano ang dahilan nito. Pero ano man yun, naniniwala siyang hindi yun tungkol sa kanilang paghahanap buhay. Marahil may hinahanap sa laot ang matanda na hindi nila alam kung ano. Nang mabalitaan niya ang pagsama nito sa kanila, di na rin siya nagdalawang isip na makipaglapit. Matagal na kasi niyang iniidolo ang matandang yon, kaya para sa kanya, isang malaking karangalan ang sumama ito sa grupo nila. At kahit meron siya noong isang araw na pahinga, hindi niya ito kinuha, gawa ng di hamak na mas importanteng makasama niya ito. Wala siyang ideya pero may kung ano siyang nararamdaman tuwing nakikita niya ang matanda. Marami rin siyang katanungan ukol sa kakayahan nito, kaya ang pagsama nito sa kanilang pangingisda ay napakalaking bagay na para sa kanya. Sa pagsapit naman ng araw ng kanilang pag-alis, maaga pang naghintay sa pangpang itong si Tandang Amos. Kasakasama nito ang kapitan ng bangka nila na kasalukuyan din noong kumakain ng agahan. Pagsilay naman nila rito, agad nitong inilahad ang kanilang gagawin noong mismong araw. Panghuhuli ng tulingan at iba pang mamahaling isda ang pagkakaabalahan ng grupo, kaya naman nagpasya siyang wag na munang bumalik sa baryo pagsapit ng 1:00 ng hapon. May mga kasama naman kasi silang magtatrabaho sa ginagawa nilang bangka, kaya hindi na gaano kailangan pa ang presensya nila. Nang marinig naman ni Jemson ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumipat ng bahagya sa matanda. Marami mang sinasabi ang kapitan, lahat yon wala siyang pakialam dahil ang nasa isip niya, walang iba kundi ang isasagot ni Tandang Amos sa kanyang mga katanungan. Matapos ang panandaliang pulong, dali-dali nila itong tinulak patungo sa malalim na parte ng dagat. Nang lumutang na ito, agad naman silang sumakay at kalaunay umalis na sa lugar. Sa kanilang paglalakbay, wala naman silang naging problema. Bukod sa kalmado ang dagat, hindi rin gaano kainitan kung kaya't komportable silang nakapagpahinga kahit walang trapal na nagbibigay sa kanila ng lilim. Habang natutulog naman ang mga kagrupo niya, dito na siya naglakas ng loob na lumapit kay Tandang Amos. Nakita niya itong kausap ng kapitan ng bangka, kaya naman medyo hindi na siya nakaramdam ng pagkahiya. Kahit kasi lolo niya yun pinuno, lumaki siyang nakadistansya at nare-respeto ito bilang pinuno ng kanilang pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglapit naman niya sa 2, bahagyang napatahimik ang kapitan sa pagsasalita. Napansin kasi nitong nakikinig siya sa pag-uusap, kaya medyo nag-alangan ito. Jem, bakit? Ano ang kailangan mo? Bungad na tanong ng kapitan. Hindi ho kasi ako makatulog eh. Tsaka marami akong iniisip. Kanina pa akong hindi mapakali. Alam mo naman, ito ang unang beses
na mamamalao tayo na kasama natin si Lolo Amos. Sagot naman niya. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang nagsasalita. Ba't ka naman naiilang, Apo? Parang ngayon lang tayo nagkita. Magtrabaho ka lang dyan. Huwag mo akong pansinin. Sagot naman ito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakaimik. Ang kaninang gustong-gustong magsalita, sa mga sandaling yon nawala ng lakas ng loob upang ilahad ang kanyang mga iniisip. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, napilitan na siyang bumalik sa kanyang pinagpapahingahan. 2 oras ang lumipas, nakarating na sila sa lugar kung saan sila mangingisda. Malayo pa lang, kapansin-pansin na ang pagiging maligalig ng dagat, indikasyon na marami roong nanginginaing isda. Paglapit naman nila rito, agad nilang ibinaba ang lambat, sabay paikot ng bangka sa lugar kung saan naroon ang mga isda. Habang ginagawa naman nila ang bagay na yan, may mga kasamahan siyang panayang pagpalo sa dagat. Ginagawa nila ito upang masigurong hindi makakatakas sa ibang direksyon ng kanilang mga huhulihin. Meron na ring lumusong sa kanila sa ilalim para bugawin ang mga isda na nagbabalak tumakas. Kabilang dito si Jemson, gawa ng sa kanilang pangkat, isa siya sa pinakamahusay lumangoy. Matagal na rin niyang trabaho ang pagsisisid sa mga isda para magabayan ito sa lambat, kaya naman pangkaraniwan na ito para sa kanya. Ang kaso lang sa mga sandaling yon, medyo may iniindang karamdaman si Jemson sa tagiliran niya. Wala siyang ideya kung ano ito, kaya naman lakas loob niya itong ipinagsawalang bahala. Ngunit pagsisid niya sa ilalim, mas lalong tumindi ang sakit hanggang sa mamanhid na ang kanyang 2 paa. Pinilit niyang umahon pero napakahirap na nitong gawin. At habang tumatagal, napapansin niya na unti-unti na siyang lumulubog sa ilalim. Kalaunan, nandidilim na rin ang kanyang paningin, indikasyon na malapit na siyang mawala ng malay. Gusto niya pang mabuhay, pero hindi niya maisip kung papaano siya makakaligtas sa sitwasyong kinakaharap niya. Ang mas nakakatakot pa, malayong-malayo na siya sa kanyang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mapansin ng mga katrabaho niya na nawawala siya, agad naman itong sumisid para maghanap. Ginawa nito ang lahat ng kanilang makakaya, subalit dahil sa lalim ng dagat, wala na rin itong nagawa. Hindi nagtagal, nang mapansin ni Tandang Amos ang tungkol dito, nagdesisyon na yung kumilos. Gamit lamang ang sirik, hindi ito nagdalawang isip na sumisid. Matanda man ang katawan, mas nanaig dito ang kagustuhan nitong mailigtas siya ng buhay. Sa pagdating naman ng matanda sa pinakamalalim na parte ng dagat, nadatnan siya nitong nakahiga na halos sa mga halaman. Unat na ang kanyang binti at sa kanyang estado, parang huli na ang lahat. Ngunit nang mahawakan siya ng matanda, meron siyang naramdamang kuryente na bumuhay sa kanyang mga ugat. Ito ang naging daan upang maibalik niya ang kanyang kamalayan. At sa pagmulat ng kanyang mga mata, nakita niya itong si Tandang Amos na dahan-dahan na siyang iniaahon. Napakabilis nitong lumangoy pinuno. Animoy kahit matanda na ito, sanay na sanay pa rin ito sa ganoong trabaho. Maya-maya pa, pag-ahon naman nilang dalawa, dali-dali siyang tinulungan ng kanyang mga kasama na maibalik sa bangka. Matapos nun, dito niya na napansin na tapos na pala itong makakuha ng isda. Kasagsagan na rin ang pamamahinga ng grupo, kaya wala na itong ibang inatupag maliban sa kanya. Habang bumabawi ng hangin, tanong ng tanong naman ang kanyang mga kasama. Nabanggit din ng mga ito, 1.5 oras na siyang nawawala, kaya hindi nila maisip kung bakit natagpuan pa siyang buhay ng matanda. Dagdag pa ng mga ito na
ang pagkaligtas sa kanya ay isang milagro na kung maituturing. Aminado sila na hindi nila maisip kung ano ang ginawa ni Tandang Amos para mabigyan siya ng ikalawang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang napatahimik matapos ipatigil ng matanda ang pagtatanong. Ayon dito, nagpapahinga pa ang kanyang apo, kaya sa halip na mag-isip pa to ng kung ano-ano, mas mainam na hayaan na lamang nila ito pansamantala. Dagdag pa nito na, ipagpasalamat na lamang nila dahil kahit papaano nakaligtas siya. Nang marinig naman ito ang sinabi ng matanda, tsaka pa lamang sila tumahimik. Mula laot hanggang pagbalik sa pangpang, iniwasan na nilang kausapin pa siya alinsunod sa paalala ng matanda. Pagbalik naman niya sa kanilang tahanan, abot langit ang kanyang pasasalamat dito. Ganon din ang ginawa ng mga magulang niya matapos nitong malaman ang insidente. Bagaman hindi pangkaraniwan ang nangyari, umikot lang ang kwento sa kanilang pamilya. Ayaw kasi ng matanda na ipakalat ito sa baryo. Gawa ng puputaktihin na naman sila ng pangasar at panglalait ng ibang mga tao. Duman pa ang mga araw, habang namamalaot ang kanyang mga kasama, naging abala naman siya sa pagbawi ng kanyang lakas. Kahit kasi medyo maayos na ang kanyang lagay, pinagbawalan pa rin siya ng matanda na sumama sa mga ito. Dahil sa ganoong pangyayari, para hindi maburyong sa lugar nila, naglakas loob siyang bumisita sa bahay ng lolo niya. Malapit lang naman ang tahanan nito sa kanila, kaya hapon-hapon siya roong bumibisita. Noong una, wala naman siyang napapansing kakaiba sa bahay. Pero sa pabalik-balik niyang pagpunta rito, unti-unti nang namumulat ang kanyang mga mata tungkol sa hiwaga ng buhay ng matanda. Ayon sa kanya, walang espesyal na kagamitan nito sa loob dahil ang mga makikita mo lang doon ay yung mga pangkaraniwang muebles na ginagamit sa mga bahay kagaya ng lababo, mesa, mga upuan at higaan. Gawa sa purong kahoy ang mga ito at wala itong kahit na anong disenyo. Ngunit kung titingnan mo ang pader ng bahay ng matanda, mapapansin mo rito ang nagkalat na mga litrato ng yumao nitong pamilya. At sa kanyang pagmamasid, nalaman niya na wala itong anak. Dahil dito, naisipan niyang itanong ito sa matanda, baka sakaling mapansin siya nito. Isang hapon, nang mataong wala yung ginagawa, doon na siya nagkaroon ng pagkakataon para ito ay makausap. Habang siya ay nagsasalita, hindi niya na ito nakitaan ng kahit na anong interes. Ngunit nang mabanggit na niya rito ang tungkol sa babaeng nakita niya sa litrato, dito niya na napansin ang pagbubuntong hininga nito. Maya-maya pa, tumitig ito sa kanya sabay wika ng, Asawa ko yan, apo. Ang nag-iisang taong minahal ko buong buhay ko. Pero napakadali lang ng aming pagsasama. Kaya naman nung mawala siya, ipinangako ko na kahit sumakabilang buhay na siya, patuloy pa rin kaming magsasama sa loob ng bahay na ito. Hindi mo ba siya napapansin, apo? Kanina pa nating kasama ang lola mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng kilabot. Pagtahimik kasi ng matandang yon, sinabayan ito ng pagsimoy ng malamig na ihip ng hangin. Dahil sa ganoong pangyayari, bahagya naman siyang napasilay dito at doon na nga niya nakita ang kakaibang anino na nakayakap sa palad nito. Pagsilay niya sa bagay na yon, agad naman itong nawala, kaya naman inakala niyang namamalikmata lang siya. Subalit sa katagalan, nasisiguro niyang tunay ang kanyang mga nasilayan. Subalit sa kabila ng nakita niya, iniwasan niyang makaramdam ng kahit na anong takot. Alam niya kasi na kontrolado ito ni Tandang Amos, kaya walang mangyayaring masama sa kanya.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, meron na siyang unti-unting nararamdamang kakaiba. Hindi siya sigurado pero pansin niya na parang may nakatitig sa kanila. Ayon sa matanda, na ang nilalang na tinutukoy niya ay ang asawa nitong nakikinig mula sa malayo. Dagdag pa nito na wala naman yung problema, lalo pat hindi naman ito mahilig makialam sa kung ano ang ginagawa niya. Matapos naman itong magsalita, nabanggit din ito na kontrolado niya ang kabuuan ng bahay kaya lahat ng naiisip niya kayang-kaya nitong sundin. Ayon pa rito na matagal na niyang ginagamit ang abilidad na yon na walang kahit na sinong nakakaalam sa kanyang pamilya. Ikaw pa lang ang sinabihan ko ng bagay na yan, Apo. Huwag mo itong sasabihin sa iba, ha? Dahil espesyal ang sekreto kong yan. Nagkakaunawaan ba tayo? Nang marinig niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumang-ayon. Pagkatapos, hindi na rin siya nagtagal sa bahay ng matanda. Paglakad naman niya papauwi, maya't maya ang naging pagsipat niya rito hanggang sa makita niya ang isang aninong nakayakap sa katawan nito. Wala siyang ideya kung ano ang nilalang na yan, ngunit nasisiguro niya nakahalin tulad ito ng figura ng isang babae. Ilang araw pa ang lumipas, iniwasan na muna niyang bumalik sa bahay ng matanda. Maging siya man kasi, aminadong nakakaramdam na ng takot dahil sa kanyang mga nakita. Ayon pa sa kanya na kung hindi lang noon nagkasakit ang ate niya, hinding-hindi na siya babalik sa bahay nito. Yung takot kasi na naramdaman niya nung nakita niya ang figurang nakayakap sa matanda, gabi-gabi nang nagbibigay sa kanya ng matinding bangungot. Subalit, nang magsimula ng atakihin ng kakaibang sakit ang ate niya, napilitan siyang lumapit kay Tandang Amos. Alam niya kasi na walang albularyo ang makakatulong sa kanila, kundi tanging ito lamang. At para magawa ang kanyang nais, naglakas loob siyang bumalik sa tahanan nito. Pagsilay niya sa bahay, unti-unti nang bumabalik ang kanyang mga ikinakatakot, hanggang sa makakita na naman siya ng figura na nakasilip sa kaliwang bahagi ng malaking bintana. Nung masipat niya ang mukha nito, agad itong naglaho, kaya naman inawasan na niyang tumingin sa kung saan-saan hanggang sa makarating na siya ng pinto. Maya-maya pa pagkatok niya, agad naman yung bumukas at sa isang iglap, bumungad sa kanya si Tandang Amos na nakangiti. Animoy natutuwa ito sa kanyang pagbalik. Kamusta ka na, Apo? Matagal-tagal din bago ka muling bumisita sa bahay ko, ah. Anong kailangan mo? Bungad na wika nito. Dahil sa sinabi nun, inilahad niya ang patungkol sa pagkakaroon ng sakit ng ate niya. Dagdag pa niya na magdadalawang linggo na nila itong pinapagamot, ngunit sa kasamaang palad, mas lalo lang tumitindi ang karamdamang iniinda nito. Dagdag pa niya na may mga tumingin na rin doong mga albularyo, subalit bigurin ang mga ito na malaman ang dinadala nitong karamdaman. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na tumulong. Ayon dito, na para matingnan niya ang ate niya, kinakailangan niyang dalhin ito sa bahay. Mariin din itong inilahad na hindi siya nanggagamot sa ibang lugar sa kadahilan ng may posibilidad na mapahamak siya kung nataong minaliit niya ang kalaban niya. Ngunit kapag sa sariling bahay niya siya tumingin ng karamdaman, walang kakayahan ng kahit na anong nilalang na makipagtuos sa kanya sa espiritual na kumbate. Iyon ang kanyang rason kung bakit hindi siya dumadayo sa ibang lugar kapag merong humihingi ng tulong. Pagkarinig naman ni Jemson sa sinabi nito, ora mismo umuwi siya at bago pa man lumipas ang isang oras, nakabalik na siya kasama ng ate niya at ng mga magulang niya. Bagaman hindi nagsasalita ang kanyang ama, ramdam niya ang matinding pag-aalala nito para sa kalagayan ng nakatatanda niyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas,
Pagpasok nito sa loob ng bahay, agad naman itong tiningnan ng matanda. Magkakalahating oras din itong natahimik, gawa ng naging abala yon sa pagdarasal. Kalaunan, nang matapos na nito ang mga paunang ritual, may itinusok itong peraso ng kawayan sa tiyan ng kanyang kapatid, dahilan para magsisisigaw ito, buhat ng matinding sakit. Umunat na rin ang husto ang mga paa nito, tapos pilit na nitong pinipigilan ng ginagawang pagtusok sa kanyang tiyan. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, hindi yun sapat para tumigil ang matanda. Maya-maya pa, doon na nila nakita ang resulta ng ginawa nitong panggagamot. Ayon kay Jemson, pag-alis ng lolo niya ng kamay nito, nakita niya na parang bumaba ang laki ng tiyan ng kapatid niya. Hindi na ito kagaya ng dati, na parang buntis na kung tingnan. Akala nga niya, yun lang ang magiging epekto, pero ilang segundo pa ang dumaan, muli na naman itong sumigaw hanggang sa maamoy na nila ang sangsang ng dumi nito. At mula sa salawal ng kanyang kapatid, lumabas ang 3 malaking igat na kakulay na ng dugo. Habang nangingisay ang mga ito sa sahig, isa-isa itong pinulot ng matanda, sabay dala nito patungo sa pugon na nasa kusina. Walang sabi-sabi, inihulog niya ito sa ningas ng apoy hanggang sa umusok na at mamatay ang mga nilalang. Dahil sa pagkagnas ng katawan nito, kung kaya't bahagyang binalot ng masangsang na amoy ang bahay. Pagbalik naman ng matanda sa kanilang kinaroroonan, inabisuhan sila nito na wag na munang umalis. Dagdag pa nito na kalahati na lang ang natira sa atay ng ate niya, kaya kung ipagsasawalang bahala nila ang ganoong sistema, maaaring mamatay ito sa ibang karamdaman. Mariin din itong inilahad na ang 3 igat na kanyang nakuha ay bunga ng pangyayanggaw ng isang makapangyarihang aswang. Saan man ito nagmula at anuman ang lahing kinabibilangan nito, wala silang ideya. Ngunit isa lang ang nasisiguro noon ni Tandang Amos, at ito ay walang iba kundi babalik ang nilalang para kunin ang kapatid niya. Base sa kanyang hula, mangyayari ang pagbawi sa paparating na gabi o sa nalalapit na pagsapit ng kabilugan ng buwan. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, bigla silang kinilabutan kasi hindi nila maisip kung paano nagkaroon ng ganoong karamdaman ang kanyang ate. Dagdag pa niya na wala naman itong pinupuntahang ibang lugar, kaya napaka-imposible na mabiktima ito sa loob ng kanilang baryo. Mariin din niyang inilahad na hindi masamang tao ang kapatid niya para kagalitan ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Dahil sa kanyang sinabi, napukaw niya ang atensyon ng lolo niya, kaya naman nagkausap sila ng masinsinan. Ayon dito, hindi sa mabuti o masama na bibiktima ang isang tao. Sadyang may mga nilalang na naghahanap ng pagkaing espesyal para sa kanila. At sa oras na matagpuan nila ito, wala silang pakialam kung sino pa ang biktima nilang yon. Basta ang nasa isip nila, kunin ito, pagpira-pirasuhin at gawing pagkain ng kanilang pamilya. Yun lang ang mahalaga, kaya ang mga sinasabi niya ay walang katuturan kung iisipin. Mariin din itong inilahad na hindi nagsisinungaling ang kanyang mga ritual, kaya walang katuturan na pagdudahan nila ito. Matapos naman itong makapagsalita, sa halip na kung ano-ano pa ang sabihin nito, nagpasya na lamang yung ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Halos ilang oras din itong inalagaan ng kapatid niya hanggang sa sumapit ang dapit hapon. Habang papalubog ang araw, napansin niya na abala ito sa pagsiga. Mga dahon at balat ng nyug ang sinusunog nito. Tapos kapag may lumalabas doong apoy, pinapatay niya ito gamit ang tubig na nakalagay sa hawak-hawak niyang tabo. Ayon kay Tandang Amos, ang ginagawa niyang yon ay para hindi maapektuhan ang mga paparating na nilalang sa lugar nila. Kinakailangan maikubli niya ang usok na nagmumula sa balat ng nyug upang hindi ito mapilitang lumayo sa kanila.
Dagdag pa nito na nakahanda na ang lahat ng plano niya. Kaya naman ang kinakailangan na lamang nilang gawin, hintayin ang kanilang mga bisita. Huwag kang kukurap, Apo. Mahalaga ang mga makikita mo. Kahit may namumuong takot dyan sa loob mo, panatilihin mo ang katatagan ng iyong sarili. At sa gayong paraan, makikita mo ang mga bagay na buong buhay mo hindi mo inakalang totoo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tila bang nagbigay ito sa kanya ng kakaibang pag-asa. Di man niya gaanong naintindihan ang ibig nitong ipahiwatig, buong tapang niya itong sinunod hanggang sa dumating na nga ang oras na kanilang hinihintay. Pagtungtong ng hating gabi, tulog na ang lahat sa loob ng bahay maliban sa kanilang dalawa. Si Tandang Amos sa labas na naghintay habang itong si Jemson naman na natiling nakamasid sa maliit na siwang ng kanilang pinto. At kahit unti-unti na siyang binabalot ng puyat, nanatili siyang nakasilay sa paniniwalang merong darating. Isang oras pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, may nasipat siyang 3 nilalang na gumagapang sa mga kakahuyang nakatirik sa harapan ng bahay ng matanda. Mabilis ang pagkilos ng mga ito, kaya naman hindi niya ito kaagad napansin hanggang sa makapasok na ito sa loob ng bakuran. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang umatungal ang 3 nilalang habang nagwawalang tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng lolo niya. Pagsilay naman dito ni Tandang Amos, agad itong nagsambit ng mga buhay na salita at sa isang kisap mata, lumabas sa kanyang mga palad ang espiritual na bagay na may hahalin tulad mo sa wangis ng lambat. Nag-aalab ang bagay na yon, kaya nung lumapat ito sa katawan ng isang aswang, hindi na yon nakapumiglas pa. Pagyakap ng lambat sa puno, humigpit ito ng humigpit hanggang sa magkapira-piraso ang buong katawan nito. Yung 2 namang natira, nagpatuloy pa rin sa pakikipaglaban hanggang sa unti-unti niya na itong napangibabawan. Gamit ang kasanayan nito sa pisikal na kumbate, napakadali na lamang para dito na mabasa ang lahat ng kilos ng kanyang katunggali. 10 minuto lang din ang kinakailangan niya upang tuluyan itong mabugbog hanggang sa hindi na yon makalaban pa. Nang tuluyan ng lumupaypay ang nilalang, kinaladkad ito ng matanda na parabang mga hayop. Pagbalibag naman niya sa katawan nito sa isang tabi ng bakod, sumipol ito ng ilang segundo hanggang sa may nagpakitang itim na kabayo na may mahahabang buhok sa katawan. Dali-dali nitong sinakmalang katawan ng 2 aswang hanggang sa malulun na niya ito ng buo. Pagkatapos kaswal naman itong tumalikod na parabang walang nangyari. At sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, dito na bumungad sa kanya ang iba pang kaibigan ng matanda. Sa puntong ito, naunawaan niya kung bakit may malalim na respeto ang bawat isa sa kanilang pamilya. Magmula din noong nasilayan niya ang ganoong abilidad ng matanda, doon niya napagtanto na hindi ito basta-basta. Dagdag pa ni Jemson na sa tuwing nasisipat niya itong nakikipaglaban, patuloy niyang nakikita ang figura ng isang babae na animoy nagmamasid sa pakikipaglaban ng lolo niya. Dahil sa pangyayaring yon, naunawaan niya na may malaking ambag ang anino na kanyang nakikita na marahil isa rin sa mga naging daan para matupad ang mga milagro ni Tandang Amos.